Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Arestado ang dalawang lalaki dahil sa pagnanakaw ng kable ng kuryente habang may sunog sa Tondo, Maynila noong nakaraan. Sa kuha ng mga cellphone video na nag-viral, kitang-kita ang mga kalalakihan na nasa ibabaw ng bubong habang hinihila ang mga kawad at kable ng kuryente. At nung makita nilang may paparating na mga pulis, nagpulasan ang mga lalaking nagnakaw ng kable at dalawa sa kanila ang naaresto. Kung saan maharap sa RA 7832 o Anti-Electricity and Electric Transmission Lines Materials Pilferage Act of 1994, kung saan ito ay ang pagnanakaw ng mga kable o iligal na paggamit ng kuryente tulad ng pang-jumper at pagnanakaw ng kable. Nagkaroon na at kinasana ang manhunt operation para sa iba pang mga lalaking nakuhanan sa video na nagnakaw ng kable. Kabisyo, magkano na ba ang per kilo ng tanso? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Bishi. Morning call. Morning, Tis. Kabisyo, feel good Good morning. Viernes sa karoon, August 8, 2025. Sa oras na 7:34, exam niya na Certified Playboy Uncle Dago. Sa mga pray boy, magdasal na. Kasama na natin dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, your Tita Max, Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Ganda ko Chinita. Yan si With the certified tirador ng tanso, Mang Kanor! Nakuhanan pala ako nun sa video. Naku, Mang Kanor, lagot ka ngayon kasi may manhunt operation na I think MPD yan. Kasi Manila Police District. Shout out dyan sa mga hindi babaero na taga Manila. totoo yan, kumpare ko yan si Cap Dinis eh. Grabe na talaga yan, Cap Dinis. Oh, di ba sila yung nang ano yun, nung nanghuli? Totoo. Dalawa arestado, yung iba na nakita sa video na... Resibong-resibo kasi. Pero bakit niyo po yung ginawa? It's nakita mo yun, anong thoughts mo Sabi ko, doon? ala, sarap ng abs ni kuya na isa. Ay, hindi! Hindi yun! Diba? Yung Doon ako nag-focus, hindi ako sa masasamang bagay nagfo-focus eh. sabi ko nga. Yes. eyes on the prize. Diba, yung hinihila nila yung mga kawad na kuryente, ano bang naisip mo no? Napaisip ka ba doon? Ang Ano sabi ko nakita ay mo? ang tindi ng kahirapan ng ating buhay. Yung, diba? Kaya sinasabi ko kay Mang Kanor, i-donate niya na yung kayamanan niya sa mahihirap. Okay, tapos. Parang ayaw mag-donate eh. Oh, Nantsalan to. Diba? Kumbaga, ganun, para silang, parang zombie mode, na hala, hinaghilaan sila ng kawad na kuryente. And, as per our researcher, nasa 380 to 520 pesos per kilo ang tanso. So, kaya nag-agawan sila. 30? 380 to 520. Diba? Oo. Kasi Kaya pag first class yung tanso or tinatawag nilang tanso na pula,
mga nasa 500 yon. Yung hindi masyadong first class, mga nasa 300 per kilo. So, Malaki pa din, malaki ano? na sa kanila, Oo. pambining bigas, ulam. Pero, Talaga hindi nila iniisip kung may kuryente yun. Yung nakita ko sa video, yun basa ang- pa yung sahig eh, no? hindi, syempre, isa-shutdown ng Meralco yan kasi alam nila may sunog. Pero what if, hindi pa na-shutdown? Sana. Oo. Uy, makuryente yung mga yan, Yung mga ano, kawatan. yung mga kawatan. Oo, dapat yang. Di, parang gusto mong sabihin na, pero may mga, alam mo, minsan na maiinis ka na maaawa ka. Kasi alam mo, mga pamilyado, kaya na siguro ginawa yun. Pero hindi pa rin tama yung rason mo, nakaawin mo yung kable para mag-survive We ka. are on a survival mode. Oo. Anyways, mula po naman dati. Nalulungkot lang ako. Ganito yung lungkot. I miss you, senior agent. Why? Yung mga kawatan na nag-zombie mode yung pinag-uusapan Ay, dito sorry, nakeridoy. Kasi nag-focus talaga ako sa magagandang bagay eh. Pero kung makita mo dun, diba, parang silang zombie, apocalypse to love, hilahan, Oo. tag of war ng kable, sino mauna. Looting, parang ganun eh. No? Parang sa movie Tapos lang ikaw, nangyayari. kapitbahay, wala, parang teka lang, paano kami nito? Hindi naman minasunugan eh. Wala, damay kayo, wala kayong kuryente kasi wala ng kable. Kinuha Pero na may nila. nakita ko sa video, nagchichismisan pa din yan sila. Tuloy lang. Bars kami yun. Hindi naman maiwasan yan. Ayaw nang kaya yan kasi 3 asawa yun kaya nang lulut ng ano yan. Ganun yun. Natutuwa ako sa mga Pilipino na tuloy lang ang buhay. Zombie mode talaga. Kaya, ako, Zombie. sana mahuli yun para... Ang laki ng ngipin Tang zombie? nung kawatan. Nagpadintis eh. Yung kawatan. Yung zombie. Sabi niya, niwala ba kayo guys? The zombies are coming. Sabi ng zombie. Sabi ng kawatan, kumain ng sunflower eh. Sabi. Sabi ng kawatan, may sound effects yun eh. Ganun Yung naman. Plants vs. Zombie. Hindi, Plus versus kawatan. Besi! Kaya mag-ingat tayo kasi... Zombies are coming. Yung zombie nga, yung zombie. Sabi ka sa akin, hindi mo gandaan. Yung zombie? Ang ganda ng zombie, akin ka na. 7:39 na pala. Sige, patugtugin mo na yan eh. Think about me. Think about me.